Good morning guys! It's me again, Bisayang Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Welcome back to my channel and we are here sa likod ng bahay and I'm going to show you some of our plants. Well, pinakita ko na to sa inyo last time. Papakita ko ulit sa inyo. Yun. So, yung mga bulaklak namin. Ito maliit pa. Pero nag-ano na siya. Namulaklak na, tsaka natuyuan na rin, nalantaan na rin ng bulaklak. Init! Ayan. Tapos may isa yatang not kakaiba, but iba yung bulaklak. So, karamihan sa mga bulaklak namin dito, ganito. Pero meron palang natanim na ganyan, yung parang kumpol siya. Tapos, meron din ito din ba? Yung green, ano yan? Spring onions. Ako, ayun. Ay, may bulaklak na rin. Yan. Tapos, dito tayo sa pinaka-corner. Simula tayo dito. Ito po yung lemon tree namin. Napudot. Yan. Pero, as usual, may mga natutuyo na naman na, or pa rin, na dahon. Yan. Kasi nga, mainit tong wall. Tapos, meron din tayong maliit na tanglad doon. Corner. May time na talagang napakaraming dahon yan. But, for some reason, ngayon, hindi pa siya masyadong lumago. But, it's okay. Yan yung ating apple tree. Na napakalaki na, pero wala pa rin namang bunga. Wala pang bulaklak din doon, no? Hindi pa. Saan? Oh, kung mamulaklak man siya, nahuhulog. Sa dulo. Ay, may bulaklak na siya dun sa dulo. Tapos pinakataas, pero hindi na rin namin in-expect na mag-ano pa to. Ayan. Ay, ito tayo. Hindi namin in-expect na mamumunga. Kasi last year, dalawa nga, pero hindi lumaki, tapos nahulog pa. Ganyan lang kaliit. Yan. Tapos, ito naman ang aming pride and joy. Yan. Peach, di ba, babe? Peach. Yeah, peach kasi mabalahibo siya. So, yung nectarine na tinatawag, ganito din ang itsura niya, pero smooth. Wala siyang balahibo, yung prutas. Yung peach naman, yun yung merong buhok. Yan. Tapos, ito yung talagang namimigay ng bunga talaga to the point na makikita ninyo, ano na siya sa lupa, talagang halos lumuhod na sa sobrang bigat ng sanga niya. Ganyan kahitik yung bunga. Pero, normally, kapag ganito na, may mga ibon na kumakain ng bunga. But, tinitingnan namin, wala pang damage. So, nagtataka kami kung bakit. Nasaan na yung mga ibon? Yan. Yeah, talagang malinis. Wala pang kagat ng ibon. So, yun, dito ang pinakamarami sa part na to. Talagang mabigat na siya talaga. Ayan, kita ninyo, sobrang hitik na, nakasayad na sa lupa. Tapos yung baby lemon namin is nandito. Ito, ayan, may ano na siya, meron na siyang bunga. Meron na rin siya mga bulaklak. So, I think nahiyang siya dyan. Itong spot na to, guys,
nakailang palit na kami ng tanim dyan. And every time we do, namamatay siya, hindi siya nakakasurvive. Kaya parang iniisip namin, baka may problema tong spot na to. Kasi hindi talaga tumatagal yung mga tanim namin dyan. But, itong lemon tree na to, for some reason, nahiyang siya dyan. So, we'll see and we'll hope na talagang tumubo siya tsaka lumaki. So, yun ang update ng ating backyard. So, we'll see what we're gonna do today. Alis tayo. So, yun. Alright guys, so alis po tayo ngayon. May mga asikasuhin. But I'm gonna show you these. Yan, meron na naman po tayong order. And customized po ito. This is 3 feet long. So yan, mas matangkad or mataas. And yan po yung regular na ginagawa natin, which is 2 feet. Ito, yung gusto ng buyer natin, gusto niya ng 3 feet tall, kaya yan. And yan po ang assignment natin for the weekend and for delivery tomorrow. Dito naman sa labas, update natin sa ating flowers, sa flower boxes na ginawa natin. Ayan. So ito, nalanta na yung first batch ng mga bulaklak, but meron pa naman siyang mga buds. So, tutubo pa yan. At saka, I think, naka-adjust na siya dyan. Yun lang, yellow natin na bulaklak, ayan. Yan na lang yata yung natira. Dyan sa side. Namatay yung iba. But, it's okay. And then, dito yung talagang mas marami. Ayan, nakasurvive. Yung mga yellow din, nandun din sa kabila, meron pa. And, eto, sunod-sunod din yung pagpamumulaklak niya. So, yun. And, of course, huwag natin kalimutan si Melly. Ayan, ang dami na niyang mga buds. Ayan. Ayan. Halos lahat ng dulo may mga buds. So, ang ini-expect namin dyan is marami siyang bulaklak pero hindi ganun kalalaki. But it's still okay. At least, buhay siya. So, yun. Alright guys, so we are here at Seafood City Supermarket. Meron po tayo ditong Valerio's Tropical Bake Shop, Chowking, Red Ribbon, at saka Jollibee. Yan. So, halos lahat yata ng Jollibee dito may katabi talaga na Red Ribbon. So, I think yung may-ari nila is iisa. Or, yeah, Red Ribbon or Goldilocks. Yun, halos magkatabihan sila lagi sa Jollibee. So, let's go inside and have something to eat for lunch. Yung mga barbecue sila, we are here at Grilled City. Yan yung ano dito. Isa sa mga pagkainan na owned by Seafood City. So, yun, all Filipino food po ang nandito. Tapos meron din silang Crispy Town. Yun naman is puro pinirito. Yung bagnet, yung mga fried na chicharong bulaklak, yung mga ganon. Doon naman yun sa kabilang side. Doon. Ayan. So, nakapila kami ngayon. We're just waiting. This is where we're gonna have our lunch and then head back na naman sa next na pupuntahan namin.
we're back home and let's finish up our flower boxes para ready to deliver na. Sabi namin dun sa buyer namin, early morning. So, kailangan matapos na to tonight. Good morning guys! So, today is the day na i-deliver po natin yung dalawang flower boxes na in-order. Again, medyo malayo yung address kaya let's start driving na para we can deliver it on time. Guys, so na-drop na natin yung dalawang flower boxes na in-order for today and they are very pleased with the product that we delivered to them. Masaya naman sila and also they were asking to make to order more pero ibang style naman, so we'll see how it's gonna play out. Sana ma-achieve din namin yung expectation nila dun sa isang project, but I'm going to show you when we started kasi panibagong style siya and parang sa wall yata na yun yung gusto niya, but we'll see. And that's it for this vlog. I hope you guys enjoyed. Please don't forget to like and subscribe to my channel and please don't forget to hit that bell button para naman notified kayo sa mga bagong vlogs na ina-upload ko. Again, this has been Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!